Sabi nga nila, learning never stops. Kaya tara, sabay-sabay tayong matuto dito sa Knowledge on the Go! Excited na ako maglaro ngayong araw. Pero sino kaya ang makakasama natin? Ano ang pangalan mo? Alanis Kate. Alanis Kate. Ilan taon na si Alanis Kate? 12. 12 years old. Ano ang favorite subject mo? Math. Math. So, mahilig ka mag-compute. Okay. Sige, so gusto mo math ang mapatapat sa ating dice? Alright, i-roll mo na ang ating dice. Filipino! Okay din ba sa'yo Filipino? Okay. Nag-aaral naman sa Filipino? Alright, sige. For sure, hindi ka mahihirapan dito. Kaya Alanis, bunot ka na ng iyong question. Okay. So, Alanis, go na bang mag-knowledge on the go? Go na! At dahil go na go ka na, eto ang tanong ko para sa'yo. Uri ng pangungusap na nakikiusap o nagbibigay ng utos? Letter A, patanong. B, pautos. C, pasalaysay. Or letter D, padamdam? Letter B. Letter B, pautos. Alanis, tama ang iyong sagot. Alam mo ba, ang pautos na pangungusap ay ginagamitan din ng tuldok tulad ng sa pasalaysay na pangungusap. Halimbawa, pakibigay ang librong ito kay Ana. At dahil nakuha mo ang tamang sagot, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go. Thank you po. Congratulations! Hay, nabitin ba kayo? Samahan niyo ulit ako next time para sa isa na namang Knowledge on the Go!